Nakita na namin. Ang boses ni Charis. Ba't mas mahal ito kaysa dito? Ate, naka, mas mahal ito kaysa dito. Bibili ka ng radyo tisang? Pag sure diha. Iuwi ko sa probinsya ba kay puntok-puntok. Ang dapat na bilhin mo na ano, yung mayroon siyang solar. Yung solar. Magkano yung solar? Ikaw Saan na, po, ma'am? yung microphone na ano, yung boses ni Charis. Wireless ba yan? Yes po. Yan, dalawa na yan. Yes po. Magkano yan? Nakasil ba yan? Hindi mo. Oh, hindi ba? 1,050. Asa na to si Rosalia? 1,050. Ito. Meron din, ito kasi hindi mga wireless, di ba? Kagaya ng microphone namin yun. Oo, mayroon siyang tugsok-tugsok. Ito, wireless. 1,050. Pwede ba yan sa'yo? Alam mo, Bluetooth yan. Oo, connect yun eh. Kasi Bluetooth yun. Yung pa-connect na. Di ba sa, ikukunik siya sa amplifier? Amplifier. Yes po, pwede po. Di ba? Pwede. Uy, ang cute naman ng rice cooker. Uy, 2,000 din siya ba yun? Yan na lang dong. Ito nga, nilabas na niya. Pero saka lang siya matry pag, bibilin mo na. Upon purchase. Yes po. Ba't nakalagay 450? Yung siya, yung iba yan. Saksak lang Ito kasi dalawa na, di ba? Yes. Dalawa na siya. Kasi kailangan, Meron tayo ka wala bang wireless din na isa lang? Joint lang kayo. Maganda yun ang kasi yung dalawa. Ano ka ba? Yes po. Doon, 1,050. Less 50, 250. Char lang. Walang walang less. Yung nakita kasi natin sa sa Chongsa, Ano diba? dong? Adapter. Hmm? Adapter para na sa microwave para hindi tinatanggal-tanggal. Bakit hindi? Check ko na naman kung may stock pa sa loob. Okay. Adapter sa Ang daming adapter. Yung adapter ng microwave. Meron nga. Sino bang nagtago dun sa damitan ni Mayang? Pamaliksin. Alam ko ikaw eh. Kaya para walang mag-init-init. Ganyan kalaki sa bahay. Wow! Ano ay 75? Ano to? 75 inches. Saan? 2,000 lang. Yan yung pangalan yan? Magano ka na ng Uy, ayan pressure cooker. 1,950. Susunod na bibili natin. Yung isa malaki. Malaki na lang. Para magpapinikpikan tayo. Kaya nga. Sabi mo, ayaw mo sa pinikpikan. Papaitan. Matigas naman kasi. Autograph. Ay, hindi siya rin. Kaspasin na lang po. Ano ba yung mode of payment dyan? Dito na lang po kay Pete. Cash po? Ah. Puro card lang naman sa wallet mo. Okay. Isasaksak pala. So, speaker. Kapit kasi speaker. Sige, saksak na. Ito. Kunwari yan ang speaker mo barat, isasaksak dyan. Diba malaki yun?